Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Clemente. Taong 1966. Banga, Aklan. Kapag hating gabi, wag na wag mong bubuksan ang pinto kung sakali mang merong kumatok at hindi nagpapakilala. Isa ito sa mga paniniwalang likas ng kinagisna ni Clemente noong mga panahong nasa poder pa siya ng kanyang mga magulang. Ayon sa kanya, na noong kabataan niya, maraming kwento siyang narinig ukol sa mga lagusan at dimensyon na kalimitang bumubukas sa oras na tumatalikod na ang araw sa kalupaan. Marami ang dahilan kung bakit nagpapakita ang mga ganoong bagay, pero isa lang ang kanyang nasisiguro. Lumilitaw ang mga lagusang yon bago sumapit ang Biyernes Santo at bago matapos ang mismong buwan nito. Sinasabi noon ng mga albularyo sa kanilang lugar na iyon ang kalimitang oras ng mga nilalang sa kabilang mundo para lumipat sa kanilang lugar. Hindi malinaw kung ano ang intensyon nito, pero napakamapanganib para sa mga tao na masangkot sa mga ganoong bagay. Base sa kwento sa kanilang lugar, marami na ang taong nawala dahil lamang sa ginawa nitong pagbukas ng pinto tuwing merong kumakatok ng 10 oras. Ang ipinagtataka nila, yung iilan sa mga taong yon, likas ng may karunungan pagdating sa lihim na aral. Pero sa kabila nito, nakakaya pa rin silang biktimahin ng mga nilalang na yon. Base na rin sa karanasan ni Clemente, nakakapangilabot ang ganoong paramdam tuwing gabi. Isipin ninyo mag-uumpisa yon sa isang mahinang pagkatok at habang patagal ng patagal itong hindi mo binubuksan, palakas din yon ng palakas. Halos dumating na nga noon sa puntong ikawasak na yon ang kanilang pinto at kung nagkataong hindi siya noon nanalangin, paniguradong magigiba yon ng kung anumang nasa kabilang ibayo nito. Minsan nga, tuwing bumabalik ang ganoong paramdam sa bahay niya, sinusubukan niya yung silipin sa pamamagitan ng siwang na nasa may bandang kwarto nila. Maliit lang kasi noon ang bahay ni Clemente, kaya na may ilang kwadrado lang ang lawak nito. Malapit lang din sa pinto ang silid nila, kung kaya't madali niya talagang nakikita ang mga taong kakatok doon tuwing gabi. Maliban na lamang kung walang buwan, buhat sa dilim ng buong paligid. Isang linggong lumipas bago matapos ang Semana Santa, naging maayos naman ang lahat para sa kanila. Ayon sa kanya, sa loob ng 2 linggo, halos 1 araw lamang ang pagitan ng mga pagkatok sa bahay nila. Bagaman sanay na siya sa ganoong paramdam, hindi niya pa rin maiwasang makaramdam ng takot gawa ng ang inaalala niya ay yung mga posibilidad kung sakali mang mabuksan ng mga nilalang na yan ang bahay nila. Sa sobrang takot at pag-aalala noon ni Clemente, halos doble-doble na ang trangka ng pinto, masiguro lamang na hindi yun kakalas sa pagdating ng oras na meron na namang kakatok. Araw-araw wala siyang ibang iniisip kundi ang magiging kalagayan nila tuwing sumasapit ang gabi. Marami na rin siyang napagkonsultahan, pero dahil sa dami nilang nakakaranas ng ganoong pangyayari, hindi lahat sila natutulungan ng mga albularyo. Sa ganong sitwasyon, mas pinili na lamang niyang gumawa ng paraan upang mailigtas ang kanyang sariling pamilya. Isa sa mga naging pamamaraan noon ni Clemente ay ang paglagay ng mga langis na nakuha niya sa mga albularyo at ang iilang piraso ng baging na makabuhay na siya namang dinadala sa kanila ng kanyang ama tuwing namumundok ito. Awa naman ng Diyos,
Magmula noong ginawa niya ang mga ganoong bagay, unti-unti na ring nawawala ang mga pagpaparamdam ng mga nilalang. Akala niya doon na magtatapos ang lahat, pero lingid sa kanyang kaalaman, yun pa lamang pala ang simula ng kalbaryo sa kanilang lugar. Isang umaga, nang akmang papalis na siya sa bahay nila, bahagya naman siya noong natigilan dahil sa malakas na sigawan ng kanilang mga kapitbahay. Noong una, inakala niyang meron lang yung mga hindi pagkakaintindihan, pero pagsilay naman niya sa mismong tahanan nito, doon niya nasipat ang lalaking paulit-ulit binubugbog ang mismong asawa nitong buntis. Unang beses yung nangyari sa mag-asawa, kaya nung mapansin niyang parang papatayin na yon ng lalaki, dali-dali naman siya doong lumapit para umawat. Paghawak naman niya sa lalaking yon, halos makailang beses pa siya nitong sinunggaban, pero dahil sa kanyang laki, nagawa niya yung mapangibabawan. Bonoy, ano ba? Ba't ka nagkakaganyan? Wala ka bang awa sa iyong mag-ina? Buntis yan, Bonoy. Mag-isip ka naman. Sigaw ni Clemente habang pilit niya yung inilalayo sa asawa nitong nakahandusay na sa lupa. Makalipas pa ang ilang minuto, paisa-isa na ring nagsidatingan ang kanilang mga kababaryo para umawat. Dala ng galit ng mga ito, pilit nila noong pinagtulungan ng kababaryo nilang yon para turuan ng leksyon. Hindi naman yun hinayaan ni Clemente sa kadahilan ng alam niya kung anong pag-uugali meron ito. Maaaring hindi yun gagawa ng ganoong bagay kung hindi malaki ang naging pagkakasala ng asawa nito. Maya-maya pa, nang medyo kumalma na ang tensyon sa paligid, kitang-kita niya ang pagiging lutang ng lalaking yon. Hindi niya mawari pero habang pinagmamasdan niya ito, tila bang meron siyang nararamdamang hindi kaaya-ayang pangyayari. Ilang beses na rin niya yung sinubukang kausapin, pero imbis na sumagot yun sa kanya, tulala lang yung nakatitig sa hangin na para bang meron itong nakikita. Hindi naglaon nang dumating na noon ang albularyo sa kanilang lugar. Dali-dali naman itong pinapasok ang dalawa sa kanilang pamamahay para kausapin. Isinama na rin ito si Clemente dahil isa siya sa mga nakasaksi sa mga nangyari. Sa pagpasok naman nila sa loob ng bahay, narinig naman niya ang taimtim na pag-usal ng albularyo habang maiging pinagmamasdan ang mag-asawa. Pagsilay naman ito sa lalaking katabi niya, dahan-dahan naman yun doong tumitig habang nagwiwika yun ng, Magtapat nga kayo. Ano ba ang nangyari rito kagabi? Yung ginawa mo lalaki, alam kong hindi mo yun kagustuhan. Magsalita ka. Sino ang nag-udyok sa'yo? Matapos naman itong makapagsalita, agad naman yung nagpalipad hangin ng dasal na siyang naging sanhi upang kahit papaano manumbalik ang wisyo ng lalaking yon. Maya-maya pa, nang bumalik na ang matino nitong pag-iisip, doon na sila unti-unting nagkaroon ng matinong usapan. Base sa salaysay ng lalaki, wala siyang ideya sa mga nangyari. Basta ang buong akala niya, yung nilalang na binugbog niya kanina sa labas ng bahay nila ay yung nilalang na pumasok noong nagdaang gabi. Ayon pa rito na, habang nasa kasagsagan sila noon ng pamamahinga, narinig na naman niya ang mga malalakas na pagkatok sa bahay nila. Noong una, sinubukan niya yung ipagsawalang bahala, pero habang patagal ng patagal, unti-unti na siyang naririndi sa ingay na nililikha nito. Dala ng galit ng lalaking yon, agad yung kumuha ng itak
at dali-daling tumungo sa pinto ng bahay nila. Pagbukas nito, wala naman yung nasipat sa labas ng kanilang pamamahay. Hindi naglaon nang mapagtanto nitong walang tao, minabuti na nitong isarado ang pinto. Kinabukasan paggising niya, doon niya nakita ang nilalang na katabi niya. Nagkaroon din siya noon ng kakaibang pangitain ukol sa ginawang pagpatay ng nilalang na yon sa kanyang asawa. Dahil sa mga bagay na kanyang naisip, walang habas naman niya yung pinagsususuntok hanggang sa magbuno na sila. Dagdag pa nito na, balak niya talagang patayin ang nilalang na yon kung hindi lang siya naawat ni Clemente. Nang marinig naman ng albularyo ang mga bagay na inilahad nito, doon ito nakumpirma na pareho silang biktima ng kanyang asawa. Subalit, sa kabila nito, mariin namang inilahad ng albularyo na nagdulot ng matinding pinsala ang asawa niya na siyang naging sanhi upang mawala ang dinadala nitong bata. Gayunpaman, kahit nakagawa na yon ng matinding kasalanan, inabisuhan naman ito ng albularyo na wala yung dapat ipag-alala, lalo pat parehas lang din naman silang biktima. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon na nito inilahad ang mga bagay-bagay na kinakailangan nilang malaman. Ayon sa albularyo na, likas na sa kanilang lugar ang magkaroon ng ganoong pangyayari, lalo pat karamihan sa mga taong may karunungan ukol sa mundo ng mga engkanto, naniniwala na ang lugar nila ay isa sa mga lagusan patungo rito. Dagdag pa nito na, kahit hindi mapanganib ang mga ganoong nilalang, mas mainam na wag pa rin silang magpakakampante, lalo na't may mga engkantong aswang ang dumaraan din sa lagusang yon. Minsan sumasabay yun sa pagkatok upang magkaroon din ito ng tsansa na maitanim sa katawang lupa ng isang ordinaryong tao ang kanilang mga supling. Ang ilan kasi sa lahi ng mga aswang, mas pinipiling palakihin ang kanilang mga anak sa mundo ng mga tao. Taliwas kasi sa mundo ng mga engkanto, kokonti lamang dito ang mga albularyong may kakayahan na paslangin ang kanilang mga anak. Pagtatapat pa ng albularyo na, sa dinami-rami ng kanilang banta, yon ang kanilang binabantayan sa lahat. Matapos naman itong makapagsalita, dahan-dahan naman yung lumapit sa asawa nito para pakiramdaman ng sanggol na nasa loob ng sinapupunan. Sigurado na kasi ang albularyo na patay na ang batang yon dahil sa mga pinsalang natamo nito. Ngunit paghawak naman niya sa tiyan ng babae, laking gulat na lamang niya nang biglang sumipa ang sanggol na yon. Pagsilay naman doon ng mag-asawa, labis naman yung natuwa, gawa ng ang buong akala nila nakaligtas ang kanilang anak. Hinayaan lang naman yon ni Clemente, gawa ng unang-una, wala naman siyang kaalam-alam sa mga ganoong bagay. Subalit, pagsilay naman niya sa kinaroroonan ng albularyo, takang-taka naman siya, gawa ng bakas sa pagmumukha nito ang isang matinding pagdududa. Hindi niya mawari pero pakiramdam niya, hindi natutuwa ang albularyong yon na makitang buhay ang sanggol ng mag-asawa. Maya-maya pa, dahil sa aminado naman itong wala nang magagawa, minabuti na lamang nitong magbigay ng langis sa babae. Bago din lumabas ng bahay si Clemente at ang albularyo, kabilin-bilin na nito sa dalawa na kung may mapansin silang kakaiba sa sanggol, agad nila yung ipaalam. Nang mailahad na nito ang tungkol sa bagay na yon, dali-dali naman silang lumabas para abisuhan ang mga taong naghihintay ukol sa mga nangyari. Maya-maya pa,
Nang magsialisa na ang mga ito, agad namang sumama patungo sa bahay niya ang albularyo na para bang meron yung nais ilahad sa kanya. Sa pagpasok naman nila sa loob ng kanyang pamamahay, agad naman silang umupo sa sala para makapag-usap. Medyo duda ako sa sanggol ng babaeng yon. Manoy, sa ngayon ikaw lang ang pwede kong mahingian ng tulong. Kung meron kang mapapansing kakaiba sa dalawang yon, pwede bang ipagbigay alam mo sa akin? Sana lang, mali itong hinala ko. Wika ng albularyo sa kanya. Nang marinig naman ni Clemente ang sinabi nito, tumangulang naman siya habang sumasagot doon ng, Oo naman, makakaasa kayo. Nga pala, ano pala ang gagawin ko? Konting paalala lang ha, marami rin kasi akong ginagawa. Buong araw wala ako rito. Dahil sa kanyang sinabi, agad namang ipinagtapat ng albularyong yon na hindi niya kinakailangang bantayan ng dalawa tuwing umaga. Ayon dito na, kung maaari, subukan niyang pagmasdan ang bahay nito gabi-gabi. Tingnan niya kung meron doong nangyayaring kakaiba, kagaya ng mga kakaibang tinig, o hindi naman kaya'y mga bagay na kumakalansing sa loob nito. Pagtuunan din niya ng pansin ang mga liwanag na nagmumula sa mga gasera, lalong-lalo na ang mga usok na maaaring lumabas sa bubong ng bahay nito. Matapos naman yung marinig ni Clemente, halos hindi naman niya mawari kung para saan ang mga bagay na yon. Nang mapagtanto naman ng albularyo na medyo naguguluhan pa siya, nagdesisyon na itong ilahad sa kanya ang mga haka-haka nitong nararamdaman. May kutob akong nayanggawang babaeng yon. Kahit sinong taong tatanungin mo, hindi na mabubuhay ang isang sanggol sa loob ng sinapupunan kung ginulpe ang mismong nanay nito. Nakita mo naman kanina, hindi ba? Dumudugo na ang pang-ibabang kasuotan ng babaeng yon. Ibig sabihin, may tama na yung batang nasa loob niya. Seryosong wika ng albularyo sa kanya. Dagdag pa nito na, hindi pa nila mapapansin ang mga kakaibang kilos nito sa paglipas ng linggong yon. Ngunit unti-unti yung magbabago pagkaraan ng 3 linggo hanggang 1 buwan. Mariin din itong inilahad sa kanya na hindi niya yon maaaring ipagsawalang bahala dahil lahat silang mga kapitbahay nito paniguradong malalagay din sa peligro. Ayon pa sa matanda na, kakaiba ang mga aswang na nanggaling sa mundo ng mga engkanto, kaya na may hindi nila yon dapat na maliitin. Higit din yung makapangyarihan kumpara sa mga pangkaraniwang aswang, maging sa mga gabunan nitong naninirahan sa ating mundo. Konting pagkakamali lang, isa sa kanyang pamilya ang maaaring mamatay, buhat sa nilalang na yon. Tingnan mo ito bilang isang banta. Tandaan mo, dito nakasalalay ang buhay ng pamilya mo. Kung totoo man itong hinala ko, meron na lang tayong 2 buwan para pigilan ang nilalang na yon. Alam mo na ba, hindi 9 na buwan ang pagdadalang tao ng isang aswang. Kadalasan 5 buwan lang yon, o mas mababa pa. Paalala ng matanda sa kanya. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, nabanggit din ito na maaaring ang mga magulang ng nilalang na yon ay nasa paligid lamang. Siyempre, kagaya ng mga tao, hindi nito hahayaang mabuhay ng mag-isa ang mga anak nila. Dagdag pa ng matanda na mananatili din yun sa kanilang lugar hanggang sa sumapit na ang araw na kanilang pinakahinihintay. Pagtatapat pa nito sa kanya, na bago yun aalis,
paniguradong kukuha pa yon sa kanilang lugar ng alay. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, agad naman yung nagpaalam sa kanya. Bago yun umalis, binigyan siya nito ng ilang mga pangontra, kagaya ng medalyong gabay, kalakip ng isang maliit na garapon na naglalaman ng langis. Makalipas pa ang ilang minuto, nang makuha na yon ni Clemente, agad naman niya itong inilagay sa altar ng bahay nila. Hindi naglaon, nang makarating na siya sa kanyang pinagtatrabahuhan, agad naman niyang ginawa ang lahat ng kanyang mga trabaho para makauwi ng maaga. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw na yon, halos hindi na siya gaanong mapakali dahil sa nararamdaman niyang kaba. Maya-maya pa, matapos naman silang maghapunan, agad naman niyang inabisuhan ng kanyang mga anak na tingnan ang lahat ng trangka ng bahay nila upang masigurong nakasarado yon ng maigi. Matapos naman itong marinig ang kanyang sinabi, dali-dali naman yung pumanhik sa mga bintana at pinto para tingnan ito. Nang masipat naman ang mga bata na maayos na ang pagkakasara nito, agad naman yung bumalik sa kinaroroonan niya para ilahad ang ulat ukol sa kanilang mga ginawa. Pagkarinig naman ni Clemente sa mga sinabi ng anak niya, agad naman niya yung inutusan na tumungo na sa kanilang mga silid para magpahinga. Ilang oras pa ang dumaan, napakadilim na nga sa buong paligid. Habang nasa kasagsagan na ng pamamahinga ang kanyang mag-iina, naging abala naman siya sa pagmamasid sa bahay ng kapitbahay nila. Upang malabanan ang antok, nagbaon siya noon ng isang termos ng kape para hindi siya makatulog. Dami nun ah. Maya-maya pa, pagpatak ng 10:00 ng gabi, habang nasa kasagsagan siya ng pagbabantay, muli na naman niyang narinig ang mga mahihinang pagkatok sa pintuan ng kanilang bahay. Dahil sa pangyayari, agad naman niyang sinilip ang labas nito pero wala naman siyang nilalang na nakita. Nagkataon din kasi noong napakaliwanag ng buwan, kaya na may kitang-kita niya ang kabuuan ng kanilang bakuran. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, doon na siya nakaramdam ng kaba dahil sa mga malalakas na pagkatok sa pintuan ng bahay nila. Kitang-kita niya noon, wala namang nasa labas pero takang-taka siya dahil bakit patuloy pa rin siyang nakakarinig ng mga pagkatok. Siyempre, ayaw niya yung buksan sa takot na baka danasin din ng kanilang pamilya yung nangyari sa kapitbahay nila. Makalipas pa ang ilang minuto, laking gulat na lamang ni Clemente nang masipat niya ang bahay ng mag-asawang yon na bigla na lamang bumukas ang pinto. Sa isang iglap, bigla namang lumabas ang mag-asawa na parabang wala yon sa sariling kaisipan. Basta, yung nakikita niya lang noon, tulala yung nakatayo sa harapan ng bahay nila na animoy meron itong nakikita. Maya-maya pa, bigla namang lumuhod ang dalawa na siyang naging sanhi upang lumitaw ang nilalang na nakikita ng mga ito. Pagsilay naman niya sa nilalang na yon, halos mapaatras naman siya noon sa kanyang kinaroroonan, dala ng matinding takot. Bahala na kayo kung maniwala kayo, pero ayon kay Clemente, yung nilalang na nakita niya noong mismong gabi ay bigla na lamang lumitaw sa harapan ng mag-asawa. Hindi niya alam kung saan yun nanggaling, basta lumitaw na lamang ito na parabang isang kabuti. Paglalarawan naman niya sa nilalang na yon, para itong isang matandang tao na merong napakaitim na balat. May mahaba rin yung buntot
at wala yung saplot sa katawan. Ang nakakapagtaka lang, kahit anong silay niya sa wangis nito, hindi niya magawang masilayan ang mismong kasarian ng nilalang na yon. Dagdag pa niya na, namumula din ang mga nanlilisik nitong mga mata at meron itong napakahabang dila. May matulis din itong tenga at meron yung mahahabang balahibo sa may bandang leeg nito. Mahaba rin ang braso ng nilalang na yan at meron yung 3 daliri na may matatalas na mga kuko. Panay din ang paglaway nito na parabang sabik na yung kumain. Matapos naman niyang masipat ang nilalang na yon, minabuti naman niya noong wag nang gumalaw. Pakiramdam niya kasi, kapag gumalaw siya, agad na mapapansin ng nilalang na yon ang kanyang presensya. Kahit takot na rin si Clemente, pinilit niyang pagmasdan ang mga pangyayari upang meron siyang maiulat sa albularyong nagbigay sa kanya ng trabahong yon. Base sa kanyang mga nakita, wala namang ibang ginawa ang nilalang kundi ang lumapit sa kapitbahay nilang buntis. Paglaway nito ng 3 beses, agad naman itong tinapik ang ulo ng asawa nito habang dahan-dahang naglalaho. Hindi naglaon nang mawala na ang nilalang na yon, doon pa lamang bumalik ang wisyo ng mag-asawa. Kahit takang-taka ang mga ito kung bakit nasa labas sila, minabuti na nitong pumasok sa loob ng kanilang pamamahay para magpahinga. Sa pagsapit ng sumunod na araw, agad namang inilahad ni Clemente sa albularyo ang mga bagay na kanyang nalaman. Nang marinig naman ito ang kanyang abiso, agad naman yung gumawa ng ulat para humingi ng tulong sa iba pa nitong mga kasama. Ayon kasi sa matandang yon, na base sa kanyang salaysay, paniguradong gabunan ang nilalang na kanyang nasilayan. Naniniwala rin yung marami yung kasama sa lugar, kung kaya't paniguradong hindi niya yon kakainin ng mag-isa. Dahil sa sinabi nito, agad namang napatanong si Clemente ukol sa lahi ng mga nilalang na yon. Sa dami kasi ng kaalaman ng albularyo, hindi malabong matukoy nito ang lahi ng mga aswang na kasalukuyan nilang kinakaharap. Pagkarinig naman ng matanda sa kanyang naging tanong, dahan-dahan naman yung lumapit sa kanya habang mariing sumasagot ng, Engkantong Abwak ang pinagmulan nilang lahi. Silang pinanggagalingan ng mga abwak na alam natin dito sa ating lugar. Matapos naman yung mailahad ng matanda, agad naman itong ibinahagi sa kanya ang iilan sa kakayahan ng mga nilalang na yon. Ayon dito, sa dinami-rami ng lahi ng aswang sa mundo, tanging ang mga engkantong abwak lamang ang may kakayahang manirahan sa ilalim ng lupa. Napakamapanganib nito para sa mga taong naninirahan sa baryo dahil sa oras na sumalakay ang mga ito, wala silang kaide-ideya kung sino ang kinakalaban nila. Napakagaling ding magbalat kayo ng mga nilalang na yon na halos umabot na sa puntong hindi mo aakalain na aswang pala yung mga taong kausap mo. Dagdag pa ng matanda na ang tanging paraan para mabunyag ang pagbabalat kayo ng mga ito ay sa pamamagitan ng pagsilay sa mga matutulis nitong mga tenga. Nang marinig naman ni Clemente ang lahat ng sinabi ng matanda, kahit papaano nagkaroon na rin siya ng kaalaman ukol sa mga nilalang na yon. Ilang linggo pa noon ang dumaan, nagpatuloy ang kanyang pagmamasid kung saan gabi-gabi, iba't ibang pangyayari ang kanyang nasasaksihan. Ayon sa kanya, na kapag sumasapit ang 10:00,
palaging lumalabas ang mag-asawa para hintayin ang pagdating ng mga abwak. Noong una, nakikipag-usap lamang ang mga ito, pero hindi naglaon. Doon na yon unti-unting tumatanggap ng mga regalong dala-dala ng mga nilalang na yon. Minsan may mga pagkakataong hindi yon gaanong nasisipat ni Clemente, pero mariin siyang naniniwala na ang nilalaman ng mga regalong yon walang iba kundi karne ng tao. Magmula kasi noong nakita niya ang mga itong tumatanggap ng mga ganoong uri ng bagay, nag-umpisa na rin ang pagkalat ng isang balita ukol sa pagkawala ng iilang mga bata sa karatig lugar. Dahil dito, agad namang binalot ng pangamba ang kanilang baryo sa takot na baka mangyari din yon sa kanilang mga pamilya. Gayunpaman, ni isang tao sa kanila walang naghinala sa kapitbahay nilang yon. Tuwing umaga kasi, napaka-normal naman ang mga ito. Ayon kay Clemente na, bukod sa madali yung malapitan, palagi din yung nakikipag-usap sa mga kaibigan nito na parabang wala man lang nangyari. Yung lalaki naman, araw-araw ding nagtatrabaho na parabang nagdodoble kayod pa rin ito para maiahon sa kahirapan ang kanyang pamilya. Subalit sa kabila ng lahat ng yon, naniniwala siya, purong mga pagpapakitang tao lamang ang ginagawa ng mga ito. Tuwing umaga kasi, sinusubukan niyang titigan ang lalaking yon, pero imbis na tumingin yun sa kanya, napapayuko na lamang ito. Palagi rin niyang umiiwas sa kanya, na parabang nagdadala siya ng isang matinding sakit na pinandidirihan naman ito ng husto. Siyempre, dahil sa natatakot naman noon si Clemente, pilit niya ring iniwasan ang lalaking yon. Minsan nga, pag nagkakasabayan sila sa daan, kusa na siyang umiiwas. Ganon at ganon palagi ang kanyang ginagawa hanggang sa dumating ang puntong dumating na nga sa kanilang lugar ang mga kaibigan ng albularyo. Nang mapag-alaman naman niya ang tungkol dito, nagmamadali naman siyang pumunta sa pamamahay nito, gawa ng alam niya sa kanyang sarili na yun na ang hudyat ng kanilang pagkilos. Sa pagdating naman niya sa bahay ng matanda, bumungad sa kanya ang 3 binata at 2 matanda. Bawat isa sa mga ito, kargado ng mga medalyon at iilang mga karga na halos hindi naman niya mawari kung ano ang bisa. Makalipas pa ang ilang minuto, nang mapansin naman siya ng matanda, agad naman yung lumapit sa kanya para ipakilala siya sa mga kaibigan nito. Nga pala, ito si Clemente. Isa lang siyang ordinaryong tao, pero humahanga ako sa kanya ng husto. Kung hindi dahil sa kanya, wala akong malalaman ukol sa mga nilalang na yon. Nagawa din nating makumpirma ang kanilang lahing pinagmulan, kaya sa ngayon, wala na tayong problema. Wika ng albularyo sa mga kasama nito. Nang marinig naman yon ang kanilang mga bisita, agad naman yung lumapit sa kanya para magpasalamat. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad naman itong inihanda ang kanilang mga karga para puntahan na ang bahay ng kapitbahay niya. Sa kanilang paglalakad, maigi naman nilang pinagplanuhan ang mga bagay na kanilang gagawin. Ayon sa albularyo, hanggat maaari, huwag silang lumikha ng gulo na maaaring magbigay ng takot sa mga taong naninirahan malapit sa bahay ng mga nilalang. Dagdag pa nito na, kung magagawa nilang pasukin ang bahay nito, gawin nila yon ng mabilisan. Mas mainam kasi sa loob magwala ang mga nilalang na yon upang hindi na yon makita ng iba. Matapos naman itong mailahad ang mga bagay-bagay,
agad naman nilang tinahak ang daan patungo sa bahay ng mag-asawa. Sa pagdating nila sa lugar, kagaya ng inaasahan, nadatna naman nilang nakasarado ang bahay nito. Kapansin-pansin din sa paligid ang iilang mga malalaking supot na nagkalat sa daan. Makalipas pa ang ilang minuto, paglapit naman nila sa pinto ng bahay, agad namang tumambad sa kanila ang iilang bakas ng dugo na nakadikit sa hawakan ng pinto. Para sa mga albularyo, hindi yon magandang senyales, lalo pat ang mga ganoong bagay kalimitan nilang nakikita sa mga bahay na pagmamay-ari ng mga purong aswang. Gayunpaman, minabuti naman nilang wag na muna yung husgahan hanggat hindi pa nila nakikita ang sitwasyon sa loob nito. Maya-maya pa, nang maikutan na nila ang kabuuan ng bahay, dali-dali namang tinadyaka ng isang binatilyong kasama nila ang pintong nasa likurang bahagi nito. Pagbukas naman ng pintong yon, agad namang sumalubong sa kanila ang isang malakas na simoy ng hangin na nagdadala ng bahong nakakausog sikmura. Paglanghap naman doon ni Clemente, agad naman siyang napatras habang patuloy na nagsusuka. Nang masipat naman yon ang mga kasama niya, mabilis naman itong tinahak ang daan papasok hanggang sa nakarinig na sila ng mga malalakas na pagsigaw. Dala naman noon ang kanyang kuryosidad. Dali-dali naman siyang pumasok sa loob ng bahay kahit medyo nahihilo pa siya sa baho na kanyang nalanghap. Maya-maya pa, doon na nga bumungad sa kanya yung lalaking asawa nito na kasalukuyang nakatayo sa kanyang harapan. Butot balat na ang buong katawan nito at halos hindi mo na yun gaanong makilala dahil sa dungis ng itsura nito. Napakarumi na rin ang loob ng kanilang bahay na halos kahit sa sahig, makikita mo ang mga nagkalat nilang gamit. Ayon kay Clemente na, sa unang tingin, masasabi mong isang baliw ang naninirahan sa bahay na yon. Hindi rin siya noon gaanong makapaniwala na sa loob ng maiksing panahon, gano'n na ang dinanas ng dalawa. Sa kanilang pagmamasid, sinubukan pa nilang kausapin ng lalaking yon, pero imbis na sumagot ito, panay lang naman ang ginagawa nitong pag-angil. Kitang-kita rin nilang wala na yun sa katinuan, kaya na may imbis na pag-aksehan pa nila yon ng panahon, minabuti na lamang nilang halughugin na ang bahay upang mahanap ang asawa nito. Subalit, nang akmang lalagpas na sila sa kinaroroonan ng lalaki, laking gulat na lamang nila nang bigla naman sila nitong sinunggaban. Pagsilay naman doon ng mga binatilyong albularyo, buong puwersa naman nila yung nilabanan na siyang naging sanhi upang magsisigaw ang nilalang na yon. Habang ginagawa niya ito, pilit naman itong tinatakpan ang isang nakasaradong silid na naroon sa kanyang likod. Nang masipat naman yon ng matandang albularyo, kampante naman yon doong lumapit habang taimtim na nag-uusal ng mga buhay na salita. Pag-ihip naman ito sa hangin ng mga katagang yon, laking gulat na lamang ni Clemente nang masipat niya ang biglaang pagsubasob sa lupa ng kapitbahay niya. Noong una, inakala niyang nawalan lamang yon ng balanse. Pero nung akmang tatayo pa ito, doon niya napansin ang tila bang pagkamatay ng mga binti nito at braso. Dahil sa pangyayari, agad naman yung kinaladkad ng kasama nilang binatilyo patungo sa sala upang magawa na nilang mabuksan ang silid na kasalukuyan nitong pinoprotektahan. Makalipas pa ang ilang minuto, paghawi naman ng matandang albularyo sa pintuang nagsisilbing harang nito,
doon tumambad sa kanila ang isang tumba-tumbang upuan sa gitna ng silid kung saan doon nakaupo ang asawa ng kapitbahay niya na wala ng buhay. Wala rin yung saplot sa katawan at sa estado nito, tila bang hiniwa ang mismong tiyan nito para lamang makuha ang sanggol nitong dinadala. Bakas din sa pagmumukha ng bangkay na yon ang isang kapangit-pangilabot na paghihirap na naranasan nito bago yon tuluyan bawian ng buhay. Matapos naman nila itong masaksihan, dali-dali naman nila yung nilapitan para humanap ng mga bakas na maaaring makapagbibigay sa kanila ng detalye kung bakit nangyari ang ganoong insidente. Ngunit sa kasamaang palad, kahit marami na sila noong pamamaraang ginawa, nanatili pa rin silang bigo upang malaman ang totoo. Nang mapagtanto naman yon ng matandang albularyo, nagdesisyon itong kausapin ang lalaking nahuli nila. Sa isip-isip kasi nito, yun na lamang ang natitira nilang pag-asa para malaman ang totoong nangyari. Upang magawa nila yon, nang wala silang inaalala, nagdesisyon silang dalhin ang nilalang sa bahay ng matanda. Mula roon, marami silang pamamaraang ginawa para lamang yon ay pahirapan at mapaamin. Ngunit dahil sa tigas ng nilalang, kahit isang maliit na detalye, wala yung ibinahagi. Ayon sa kanya na, yung ginawang pagpaparusa dito ng mga albularyo, kulang na lang, patayin nila ang taong yun. Ilang oras pa ang lumipas, nang mapagtanto naman ng mga ito na papasapit na ang gabi, agad naman nilang sinamahan si Clemente pabalik sa bahay nito para kunin ang kanyang mag-iina. Pansamantala doon na muna sila magpapalipas ng gabi sa bahay ng matandang yon upang makaiwas sa tiyak na panganib. Hindi naman siya tutol sa nais nitong mangyari, gawa ng alam niya sa kanyang sarili na ang lahat ng ginagawa nito ay para lamang sa ikabubuti ng kanyang pamilya. Makalipas pa ang ilang minuto, nang makabalik na sila sa pamamahay ng matanda, agad naman niyang inabisuhan ng kanyang pamilya na kahit anong mangyari, huwag gagawa ng mga bagay na ikakapahamak nila. Dahil sa kanyang sinabi, agad namang sumang-ayon ang mga ito habang dahan-dahang pumapasok sa silid na ibinigay sa kanila ng matanda. Maya-maya pa, pagtungtong naman noon ng 8:00 ng gabi, tahimik na silang nagmamasid sa buong paligid. Si Clemente noon, kahit puyat na, hindi pa rin niya nagagawang makaidlip sa takot na baka habang natutulog siya, biglang sumugod ang mga engkantong abwak sa lugar nila. Dahil sa ganun niyang pag-iisip, buong tapang naman siyang nakiisa sa mga albularyo sa ginagawa nitong pagbabantay. Ang buong akala niya kasi, kapag kasama niya ang mga ito, ligtas na siya. Yung tipong kampante siyang tumulong dahil alam naman niyang walang sapat na kakayahan ng mga aswang para lipulin silang lahat na naroon. Subalit, pagpatak naman ng 11:00, doon na unti-unting nagbago ang lahat. Sa isang iglap, bahagya namang binalot ng takot ang karamihan sa kanila matapos naman nilang marinig ang mga malalakas na alulong ng mga aso sa baryo. Bagaman wala silang kaide-ideya sa mga nangyayari, malakas ang kutob niya na malapit nang dumating ang panganib na hinihintay nila. Hindi naglaon, pagsilay naman niya sa labas ng bahay, doon niya nasipat ang isang grupo ng mga taong naglalakad na merong kumikintab na mga balat. Nang masipat naman yon ng mga albularyo,
Agad naman yung kumuha ng sandata para kaharapin ang mga ito. Nang mapansin naman yun ni Clemente, dali-dali naman siya noong lumapit sa matanda habang seryosong nagwiwika doon ng, "Saan pupunta yung mga kasama natin? Bakit sila nag-iipon ng armas? Ano na ang gagawin nila? Di ba ikaw ang namumuno sa kanila? Pigilan mo sila. Sabihin mo, wag umalis dito." Subalit, nang marinig naman ng matanda ang kanyang sinabi, napangiti lang naman ito habang sumasagot sa kanya ng, "Inaasahan na talaga namin itong mangyari. Kung natatakot ka, Clemente, samahan mo na lang doon ang mag-ina mo. Mamaya pagbalik namin dito, aabisuhan ka namin ng isang magandang balita." Matapos naman itong makasagot, agad naman yung lumabas ng bahay para samahan ang mga kapatid nito na kasalukuyan ang naghihintay sa labas. Nang masipat naman niya ang ginawa nito, dali-dali naman siyang sumilip sa labas kung saan doon niya nakita ang pagtigil ng mga nilalang. Pag-atungal naman ng isa sa mga ito, mabilis naman yung sumugod patungo sa kinaroroonan ng mga albularyo na siyang naging sanhi upang salubungin din yun ng grupo ng matanda. Sa isang iglap, agad namang nagkaroon ng paglalaban sa lugar na yon na siyang naging sanhi upang marinig niya ang malalakas na pag-atungal ng mga nilalang. Kahit bilang lamang sa kanyang daliri ang dami ng mga albularyo, hindi niya pa rin maipagkakaila ang lakas ng mga ito. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, nang hindi na niya maatim na manood, agad naman niyang inabisuhan ng kanyang anak na isarado na ang pinto. Pagkakuha niya noon ng talibong, dali-dali naman siyang kumaripas ng takbo patungo sa kinaroroonan ng mga albularyo para magbigay ng tulong. Kahit alam niyang wala siyang karga sa katawan, hindi niya na yon inisip pa sa takot na baka kulangin ang mga ito sa puwersa. Basta ang naisip na lamang noon ni Clemente ay ang makatulong kahit kapalit pa nito ang kanyang buhay. Nang masipat naman ng matandang albularyo ang kanyang katapangan, agad naman yung lumapit sa kanya para siya ay gabayan. Halos lahat ng nilalang noon na palihim na susunggab sa kanya, ang matandang yun ang sumalag. Ayon kay Clemente, na kung nagkataong wala yun sa kanyang tabi, nasisiguro niyang hindi niya na noon makikita pa ang pagsikat ng araw sa mga susunod pang umaga. Dagdag pa niya na, malakas sa malakas ang mga nilalang na yon, pero sadyang wala lang talaga yung panama pagdating sa mga karunungang lihim ng mga albularyo. Kalahating oras pa noon ang dumaan nang mapagtanto naman ang pinuno ng mga nilalang na unti-unti nang nalalagas ang kanyang pangkat. Nagdesisyon na yung umatras. Sa isang iglap, mabilis naman itong ibinaon ang kanilang mga katawan sa lupa hanggang sa tuluyan na lamang yung mawala. Maya-maya pa, agad namang nanumbalik ang katahimikan sa buong lugar, kaya na may nagdesisyon na silang bumalik sa bahay ng matanda. Pagpasok naman nila sa loob nito, doon na nila pinag-usapan ang tungkol sa mga nangyari. Ayon sa mga albularyo, kinakailangan na nilang maghigpit kung ayaw nilang maulit ang ganoong kaganapan. Dagdag pa ng mga ito na, upang masigurong mga engkanto lang ang makakapasok at makakalabas ng lagusan, kailangan na nila yung salain. Matapos naman nila yung mapagkasunduan, agad naman silang gumawa ng ritual para makita ang mga nilalang na nagtatangkang lumabas sa mga lagusang nakatirik malapit sa mga bahay-bahay. Akala nila napakadali nitong gawin, pero dahil sa napakakomplikado ng ritual,
na magsasakatuparan nito. Nalipasan pa sila ng 5 Biyernes Santo. Sa mga panahong yon, marami rin silang pinagdaan ng hirap at pagsubok, pero sa kabila nito, nagawa nila yung mapagtagumpayan. Nang malikha na nila ang isang malawakang ritual sa kanilang lugar, doon na tuluyang natigil ang pagpasok ng mga engkantong abwak sa kanilang baryo. Wala na rin noong kumakatok tuwing gabi na siya namang nagbigay ng malaking ginhawa para sa mga tao. Sa panig naman ni Clemente, nagpasya na siyang maging isang albularyo para na rin makatulong sa mga nangangailangan. Upang maisakatuparan ito, halos 1 dekada mahigit din siyang nanilbihan sa matanda bilang disipulo nito. Sa kasagsagan ng kanyang pagsasanay, marami siyang tinalikuran para lamang makuha ang posisyong kinalalagyan niya sa mga panahong ito. Hindi naman nagsisi itong si Clemente, gawa ng sulit naman yung mga panahong kanyang sinayang. Sa katunayan, dahil sa kanyang talino sa pananaliksik ng mga buhay na salita, wala pa ni isang nilalang ang nakatalo sa kanya. Ayon pa kay Clemente na buong buhay niya, wala siyang ibang pinagtuunan ng pansin kung hindi ang paggawa ng pangontra laban sa mga engkantong abwak. Naniniwala kasi siya na kung ikukumpara sa ilang lahi ng mga aswang, mas mapanganib ang mga nilalang na yon. Hindi rin madaling matuklasan ang pugad ng mga ito, kung kaya't anumang oras maaari yung mamugaran sa ilalim ng mga baryo. Para maiwasan ang ganoong bagay, isa yon sa mga pinagtuunang pansin ni Clemente sa halos kabuuan ng kanyang buhay. Awa naman ng Diyos, sa tulong at gabay ng kanyang maestro, nakagawa siya ng isang uri ng pangontra na magpapataboy sa mga ito. Hindi niya binanggit kung anong uri ng likido ang bagay na yon. Pero ayon sa kanya, na sa oras na lumapat yun sa lupa, mawawalan na ng kakayahan ng mga abwak na manirahan sa lupang nalaso nito. Hindi lang kasi nito pinapatagas ang mismong lupa. Sa halip, pinapatay nito ang lahat ng hangin na isa sa mga nagbibigay buhay sa kanila tuwing naninirahan sila sa ilalim. Magmula noong natuklasan ni Clemente ang tungkol sa bagay na yon, may mangilan-ngilan na sa lahi ng abwak ang nagkaroon ng galit sa kanya. Ngunit sa kabila nito, hindi naman siya gaanong nababahala dahil alam niya sa kanyang sarili na nasa tabi niya palagi ang mga kapatid niya sa pananampalataya. Sa katunayan, tiwala na rin siya sa mga kakayahan nito dahil sa dami na ng kanilang mga pinagdaanan. Sa paglipas pa ng mga taon, naging isang mahusay na manggagamot itong si Clemente sa kanilang lugar. Halos araw-araw marami ang bumibisita sa pamamahay nila para lamang humingi ng serbisyo niya. Hindi naman niya yon tinatanggihan, gawa ng alam niya sa kanyang sarili na isa yon sa mga tungkulin niya. Alam niyo, pinuno, hanggang sa pagtanda noon ni Clemente, nabuhay silang salat sa salapi. Marami man kasi noon ang nagbibigay sa kanya ng donasyon, pero lahat ito tinatanggihan niya. Ayon sa kanya, libre ang kakayahang ibinigay sa kanya ng Panginoon, kaya wala siyang karapatang maglagay ng buwis para sa kanyang serbisyo. Pero alam niyo ba, na sa dami ng karanasan ni Clemente, iisang bagay lamang ang hindi niya noon malilimutan. At yun ay ang karanasan niya noong minsan niyang masaksihan ng isang engkantong abwak. Okay, opinion ko sa kwento. Kung napapansin nyo, naka 1 hour tayo kasi
Medyo kaya-kaya ko na mag-narrate, kaya thank you po, Lord. Salamat po sa pagpa-recover sa akin. Masasabi ko sa kwento ni Clemente, ito, trivia lang. Yung lahi ng abwak, unang lumabas yan dito sa channel natin sa kwento ni Aling Daling. Alam ko yung mga OG sa inyo, pag pakinggan nyo yung Ron Ron, tas isunod nyo yung Aling Daling, nandyan yun, may series tayo dyan, nasa playlist yun. Malalaman nyo kung gaano kalakas tong mga abwak. Nagulat na nga lang ako kasi ngayon, ang dami na iba't ibang YouTube horror narration or horror channel din na nag-upload tungkol sa abwak. Pero dito talaga unang-unang nabanggit yan, yung kwento natin ni Ron Ron at Aling Daling. Sobrang ganda ng serye na yun, kaya balikan ninyo. Ibang klaseng abwak din yung maririnig nyo ron. Pero halos merong pagkakahalin tulad dito sa sinasabi ni Clemente. Ang hindi ko lang alam ko kasi yung abwak automatic aswang na yan eh. Pero yung magiging engkantong abwak, parang medyo nalito ko doon. Siguro ako yung mali. Kasi dun sa kwento ni Aling Daling, baka engkanto yun, nabanggit ko lang na aswang, no? Pero yun nga, ito kasi bagong-bagong kwento to. So, fresh to. Yung idea nito, though, mas nauna yatang nangyari to kaysa yung kay Aling Daling. Pero yung idea dito sa kwento na to, sobrang sariwa nito. Kaya, para sa akin, bago to. Yung tinatawag nilang engkantong abwak. Diba? Alam ko naman karamihan sa inyo, alam na yung tungkol sa abwak eh. Tsaka napakinggan na ako anong kaya nitong gawin. Dito iba eh, kakatok. Tapos papasukin yung bahay, parang may curse na kapalit kapag binuksan mo yung pinto. So, ang galing nun. Ngayon ko lang nalaman yun dito sa kwento na to. Para sa akin, wala akong masabi kasi nga, sobrang ganda ng kwento na to, lalo na yung ending. Kasi naging manggagamot din si Clemente, sobrang ganda nung character development niya. Yun lang, para sa akin, maganda talaga to, tsaka solid. Pero kayo pa rin, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.